Hi guys! This is Vanz at welcome po ulit sa aking channel. So ngayong araw po, yung ituturo ko sa inyo ay kung paano natin i-block yung mga unknown callers o yung mga taong hindi naman natin kilala pero tawag ng tawag sa atin. Okay. So ito po ay tutorial para sa Vivo na mga cellphone. Simulan na po natin. Okay, hanapin natin yung settings ng ating cellphone. Okay, i-click mo natin ito. Okay. Dito, hanapin mo yung applications and permissions, tapos i-click mo siya. Okay, ito po yung lalabas. Next na hanapin mo dito ay yung system app settings. I-click mo po ito. Okay, ito po yung lalabas. Next na i-click mo po ay ang call settings. Click natin siya. Okay, dito sa pinakataas, meron pong nakalagay block harassing calls. So, i-click po natin siya. Okay, sa pinakataas ulit, makikita yung block all unfamiliar incoming calls. Ito po ay once enabled, all unknown callers not in your contacts will be blocked. Okay, ang gagawin po natin dito, i-click po natin itong sa gilid. Tapos nagkulay blue na po siya. Ibig sabihin na enabled mo na po yan. So, yan na po siya guys. Mabilis lang. So, kung may tanong po kayo, mag-comment po kayo sa baba. At syempre kung nagustuhan mo naman yung video na ito, huwag pong kalimutang i-like. At kung gusto mo naman ng iba pang mga tutorial, i-click mo po yung subscribe. At syempre hit mo na din po yung notification bell para updated ka sa mga upload ko dito sa aking channel. Maraming salamat po!